So guys, sana i-accept nila yung aking coupon. Oh my goodness, kinakabahan ako. Dito na naman ako ulit sa store kasi yung deal is patapos na tomorrow. So take advantage natin. Store. Oh my goodness. Oh my God. Kuha tayo ng card. Kuha tayo ng pang wipes. Wipe natin. Punta ako sa Nutella. Tingnan natin kung mayroon pa silang Nutella. Kung wala, hihingi na lang siguro ako ng rain check. Check muna natin. Oh. Wala pa rin talaga. So, hihingi ako ng rain guys. Gustong gusto kasi ito ng mama ko. Gusto kong mag-send nito. Okay. $0.49 na lang kasi after coupon. Then ito naman guys, free na lang siya after coupon. This one naman guys is 39 cents each after coupon. Ito yung mga coupon na gagamitin ko guys. Bali 5 pieces. And ito naman is 5.10. Ang tanong is kukunin ba nila 5 and then ito siya. And mayroon pa pala andito na ako sa bahay ano, and nagsisimula na naman akong mag-coupon para sa i-send ko sa Pinas sa pinakamurang halaga. Yung mga nabili ko is worth ano siya, $63.43 dahil nga yung sabi ko sa inyo, if gusto nyo talagang makamura is itapat nyo yung or gamitin nyo yung coupon kapag naka-sale yung store. So, yung store na pinuntahan ko, last day na nila bukas. And then, nag-decide ako na pumunta na lang today, kanina, kasi hindi ko sure kung pupunta or baka busy yung asawa ko. So, ayun, pumunta kami doon. Actually, may mga natira pang akong coupon dito, pero matagal pa naman mag-expire. Parang next month pa mag-expire yung iba. Okay lang, sana bumalik. Di ba kasi every week naman yan sila may sale, pero this time maganda kasi yung sale nila guys, kasi ganito siya. Yung sa store ko is ipipili ka ng 5 item na qualified doon sa kanilang or kasali sa kanilang promotion, automatic na every item na bibilhin mo, kapag na-reach mo yung 5 is babawasan nila ng $1. Kaya yun, mas less na lang na yung nabayaran ko. So, naipakita ko naman sa video ko, no? So, ibali itong aking video ngayon is recap na lang natin siya para mas maintindihan nyo. Ganito sa Amerika, guys. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and click the bell notification para ma-update ka sa ating bagong video. Okay, so, ayan. Okay, ayan na guys yung ating item. Meron akong bali 17 items dyan. Okay, 17 items. And then yung original, pag-usapan natin yung original price muna. Okay, yung original price ng ating Lipton is $2.79, pero dahil naka-sale siya, kasali siya doon, bumaba, naging $1.49 na lang. And yung razor naman natin is from $3.79, nag-sale siya ng $2.79. So,
ano, bumaba ng $1. And yung ating mga shampoo, ito siya, ito, yung original price niya is $4.19. So, kung i-add mo siya, lahat-lahat with original price at kung ilang piraso ang dyan sa harapan nyo is $63.43. Pero guys, guess what? Hindi ko na isasali ha yung tax kasi magkaiba naman tayo ng mga tax dito. So, yun lang talagang babayaran ko. So, nakuha ko na lang siya ng $5.93. San ka pa? So, yung $5 mo pa lang is parang isang ganito na. Okay? So, yan. Okay? So, ipapakita ko sa inyo ito. So, by the way, ito pala yung coupon na ginamit ko. Okay? So, ito siya. Ito. Good for one item to siya. So, nag-a-apply siya sa isang item and then, yan. Ay, hindi man April 18 pa siya ma-expire. Okay? So, ayan, 5 ganito yung ginamit ko. And, ito naman, may expire siya this coming 20. Okay? So, 5 din yung ginamit ko nito kasi ito good for 2 items. So, yun lang. And, ang ito siya, wala na akong coupon guys. So, yun, wala na akong coupon na may pakita. And, ito, sawi na naman akit. Wala talaga akong makita doon. Nagtry akong humingi ng rent check. Ang kaso, yung cashier, sinabihan ako na as of now, hindi sila nagbibigay ng rent check kasi nga gawa nga ng COVID. So, kung ano lang yung kaya nilang isupply, yun lang daw. So, okay, fine. And ito naman yung aking 2 resibo. Okay, so, yung nakikita nyo may mga circle, ibig sabihin yan, hindi yan kasali. So, kukunin ko siya. Okay, ima-minus natin siya kasi nagpabili yung asawa ko ng frozen food at saka Tums. So, yan. So, hindi yan siya kasali. So, yung iaano lang natin, i-focus lang natin is yung yung mga ganito ba, yung mga item ko. So, ayan. Okay. So, ginawa ko siyang 2 transaction kasi nga, hindi ako comfortable sa cashier. Okay, hindi ako comfortable sa kanya guys. Kaya baka kasi masungit. Kaya yun, ginawang ko ng paraan. Okay. So, ayan. Okay. So, dito sa Amerika guys, kapag marunong ka lang, ay nako, malaking tipid talaga kapag may ganito ka coupon. Okay. So, ito yung una kong resibo guys. As you can see. Ayan. Okay. Ayan siya. So, nagbayad ako ng cash, $5. And then, yung tax ko is 99 cents. And then, as I said, ipabawas natin yung tax kasi magkaiba naman tayo ng tax. And, ipabawas ko rin to. So, it came out na $2.33 lang para sa ilang item ba to? 6 items. Wait, 7 items pala guys kasi ano siya, dalawang Lipton, and then isang razor, and then 4 naman na shampoo. Okay? And this one naman, so ayan nakasave tayo ng 25. Kung ipa-plus mo yan siya dyan, malaki. Okay? So yan yung nasave natin. At the same time, naka-earn tayo ng points. So, ano to sa gasolina to siya guys. Second naman is ito. So, ayan, mayroon pa rin circle. Hindi yan kasali. Okay. So, ayan siya. Okay. So, yung item ko dito is 10 items. And, ito siya yung mga coupon. Yan yung mga coupon. Okay. Yan yung coupon. And, yung tax ko is $1.61. Oh my goodness, unlucky. So, ayan siya. So, yan. So, kung hindi natin, kung ibabawas natin yung sa tax at saka ito siya, itong mga naka-circle. So, dito naman sa transaction na itage is $3.60 lang para sa 10 items. Yan na yan yung mga coupon. So, yung na-save ko dito is $34.19.
Yan. So, ito na yung aking ayan na siya guys, yung aking so sale price niya, naka-sale price na kasi ito siya. So ayan na, 80 times ko lang. Ito yung sale price niya ha. And then i-times 2 natin. So ayan na siya. $15.33 din. Minus yung total ng aking mga coupon na ginamit. Kaya $2.33 na lang. Okay. So ito naman sa pangalawa, ganun pa rin. Ito yung total, $21.60 and minus natin yung $18 worth of coupon, kaya $3.60 na lang. So ayan. So as you can see, so ito yung mga or sale price pa rin to siya. So instead na magbayad tayo ng $22, nagbayad na lang tayo ng $2.33. Same din dito, $3.60. So, malaking tipid talaga siya. So, ayan. So, saan ka pa? Sa $5.83 mo, meron ka ng 17 items. Okay? So, that's it guys. Thanks for watching and see you sa aking next vlog. Bye-bye!